Mga kapuds, let's go! Outro. So yun na nga. Siyempre, pag may intro, may outro. Tama ba? Kailangan natin makaisip ng outro. Pamamagitan ng Creativity, originality, higit sa lahat, malakas! Tulad ko! Tulad niya! At tulad niya rin! Babu! No? Outro. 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 So, yeah mga kapun. Gago. Outro. Kailangan nila puta. ginagawa. Nating kailangan na nating Nakaisip na ako. Yun na mga kapuds. Like, comment, and subscribe. Kita-kits sa next video. Bakit magta-transform ang buo?